Macho Bibo at Maki Rena. Minsan napakinggan ko ang segment nyo at nakuha nito ang aking atensyon. Wow. Kaya tinix ko din ang pinagdadaanan ko. Ako si Camille ng Malabon. Aminin ko, Maki Bibo, na ako ay isang bayarang babae. Sa monumento ako nagtatrabaho. GRO ako. Dahil sa masalimuot na buhay. GRO ang naging trabaho ko dahil sa masalimuot na buhay, Maki Bibo. Pero hindi ito alam ng pamilya ko sa probinsya namin. Ang akala nila, sales lady talaga ako dito sa Maynila. Agoy! Yan ang lihim ko sa pamilya ko. Ang pinagdadaanan ko, mga kapitbahay, ang tsuhing kong demonyo, si Chong Gilbert, pinsan ni Mama sa probinsya. Maki Bibo, mga kapitbahay, si Chong Gilbert, dalawang beses na akong ginalaw. Pinagbibigyan ko siya dahil ang banta niya sa akin ay ipagsasabi niya sa pamilya ko ang pag-GRO ko at ang pagsisinungaling ko. Wala na akong nagagawa minsan, Maki Bibo. Dala ng takot na ipagsabi niya sa mga magulang ko sa probinsya ang trabaho ko. Paano ba makalaya, Maki Bibo, sa ganitong sitwasyon? Damayan niyo naman ako. Camille. Na. May singhot. Camille ng Malabon. Hey! Diyos ko, ang lamig ng tubig. Buti na kaya kong maligo. Ay. Camille. Chong, bakit po? Yan. Bagong ligo ka. Ay. Ang sarap ng amoy mo. Halika. Pasok ka muna sa kwarto. Chong, wag. Alam ko na yung binabalak mo eh. Ayoko. Pinagbigyan na kita isang beses eh. Kapalit nang hindi mo pagsasabi kina Mama sa probinsya sa uri ng trabaho ko dito sa Maynila. Ayoko. Ano ba? Mga dik. Amoy sabon. Yan ang gusto kong amoy. Oo naman, di ba? Sales lady ka dito. Hindi ko ipagsasabi na ang totoo, ikaw ay nag-GRO sa monumento. Eh, gusto ko ngayon pagbigyan mo naman ako. Ayoko, Chong. Tama na yung isang beses. Ano ayoko ba? Na, Chong. Maawa ka naman sa akin. Sige ka. Baka madulas ako sa chat kina Mama at Papa mo. Masabi ko ang tunay na trabaho mo. Sige ka. Ano? Pasok na! Chong, huwag na po. Ayoko. Pagbigyan mo ako. Ulitin natin. Ayoko. Pumasok ka na sa kwarto. Bilisan mo na habang tayo pa lang yung tao dito. Bilis na, pasok Chong, na. Ayoko po, Chong. Yan ang gusto ko. Masunurin ka, Camille. Huwag kang mag-alala. Mabilis lang to. Yan po ang nakakakaba na roles na ginampanan namin ni Macho Bibo. Isang manyak na tsuhin at isang painosenteng girl lalo. Nakakaloka ito. Bakit parang nabuhay daw yung action star na nangamatay na? Teka lang. Narinig ko na yan eh. Natahimik tayong lahat sa mga eksena. Kaloka to. Si Maring Camille ng Malabon. Maki Bibo sa umaga. Ay, ko pala ay may lihim na trabaho. Sales lady ka. Oh, hindi daw siya sales lady talaga. Ay, hindi ka sales lady? GRO talaga siya. Uy. Pero tinatago niya sa pamilya niya. Sa probinsya. Kasi nga, syempre, di ba baka hindi matanggap. Pumasok ka na! Matrabaho! Chong! Damayan natin si Maring Camille. Paano daw makakalaya sa sitwasyong kinasasadlakan niya ngayon? Agoy! Yan, 0977-70915. Damayan naman natin si Maring Camille at kawawa naman ang pinagdadaanan dito sa chonggo na to eh. Yung chewing niyang manyakon. Oo nga, chonggo yan, chonggo! Chonggo! Camille! Dapat yan ang ibaon sa ilalim ng lupa. Correct! Ayan po si Camille ha, ng Malabon. Damayan natin mga kapitbahay. Attack sa ating text line o kaya naman sa ating Facebook page. Maraming nakaka-relate, lalo yung mga bagong ligo ngayong umaga. Amoy sabon? Amoy shampoo at sabon. Wisit na siyokoy na yan. Yung siyokoy kahapon yung siyokoy. Ay, ganun, Mari. Oo, chonggo ngayon, chonggo. Oo nga,
nga naman, napakasalimuot ng buhay mo. Ayan na yung mga text ng mga kapitbahay natin. Ikaw ay namasukan bilang GRO dyan sa monumento. Pero hindi alam ng mga pamilya mo sa probinsya, ang totoo ang ano mo sa kanila ay sales lady ka dito sa Maynila. Correct. At yung tsuhin mo ang nakakaalam lang ng lihim mo. Kaya binablockmail ka. Ang kapalit ay may mangyayari sa inyo, gagalawin Pinagbigyan mo yung tsong mo para lang wag ibulgar. Ayan, pinagbigyan mo kasi. At umulit pa talaga. Oo, talagang may balak pa talaga. Umulit pang pangalawa. May pangatlo teka pa. Teka lang, asa nga yung pamalo ko? Teka lang. Eto, may damay si Jean Kabilangan ng Losora Village. Maliligo na sana si Maring Jean. Hindi muna itutuloy ang pagligo. Kasi hindi na muna. Ang sabi niya... Natakot na maligo. Ang may papayo ko kay Camille ay mabuti pa, sabihin mo na ang totoo sa pamilya mo. Yeah. Kung maayos naman ang paliwanag, sigurado namang mauunawaan din siya nito kaysa lalo kang mabaon sa kasalanan, lalo na sa pamilya mo. Aminin mo sa pamilya mo yan totoo para hindi ka na malubog dyan sa kasalanan na ginagawa ng tsuhin mong manyakis. Baya Zumba, o. Kaya aminin mo, tawagan mo sila. Feeling ko naman dadamayan kanila kasi pamilya kanila eh. Diba pare? Pamilya eh. Eh yan tsuhin napaka, mo. Napaka o. Grabe. Sugo ni Satanas yung tsuhin mo talaga naman. Ay, manyakis sa pinakamanyakis talaga yan. Gusto kong kaliskisan ng buhay yan si Chong. Grabe na pangangako sa acting niyong dalawa, Maki at Macho Bibo. Grabe pang MMFF. Sa pelikulang hinagpis ni Camille. Lihim ni Camille kasi. Lihim ni Camille, hindi hinagpis. Loka. Alam mo, Mari, nakakalungkot talaga yan. Masalimuot. Ano kasi... Uh-oh. Oh, hindi wala. Kung ikaw ay gusto mo makalaya sa sitwasyon, wala bang paraan para makaalis ka diyan sa bahay, 'di ba? O yan, 'di ba? Lumayas ka na lang kaya diyan sa bahay ng ano. Kasi marin natatakot din siya pagka lumayas siya kasi napagbibigyan mo na si Chohin mo. Ano sasabi niya yung totoo? Ilan na to? Nakakadalawang beses mo nang pinagbibigyan. Sabi mo tatlo na, Mare, para okay na. Ano ba, oy? Talaga? Sulit na. Singhot pa lang, uubusin ka na ng tsuhin mo. Walang lihim na hindi nabubunyag. Magpakatotoo ka na lang, te, kaysa naman binababoy ka ng tsuhin mo, manyakis. Umuwi ka na sa subdivision yung Camellia. Hindi! Talaga si Ken, hanap ka na lang ng ibang trabaho, yung matino na, Mare. Lumayas ka na lang kaya sa puder. Correct. Ng tsong mo. Sabi ni Chris ng Kupang Muntinlupa. Maganda yan point na yan, pare. Umalis ka na dyan, meron ka naman choice. Oh. Ayan si paring Chris ng Kupang Muntinlupa na may inaabangan na na lalabas sa banyo ngayon. Hindi! Hoy! Hoy, hindi! Tila ninyo, ha? Butang na loob, lola mo yung lumabas sa banyo. Tigilan mo, nagtapon lang ng laman ng arinola? Hindi, nagtapon lang ng batsura. Inaabangan. Kakaloka ka? Kaya... sabi naman ng isang ating dumadamay na kapitbahay, napakaraming trabaho, Maring Camille, na pwede namang pasukan. Bakit pag-GRO pa, hindi talaga siya nag-iisip kung ano ang kalalabasan ng buhay niya. Hindi naman natin siya masisisi. Hindi naman natin siya masisisi kasi nga sa salimuot ng buhay, napakapit na siya sa patalim. Oh, baka yun lang din ang alam niya na ang tamang ano lang, paraan para sa kanya. Oh, ang mahirap lang kasi dito ay... itinago niya sa mga magulang niya sa correct, probinsya. Oo. Sales lady ka kamo dito, sa Maynila. Sales lady ka pa rin naman ah. Ibibenta? Oh. Visit ka talaga? Hindi kasi diba? Oh. Pero dapat tutuhanin mo na marin na sales lady ka talaga. Sales lady na may pa-promo sa madaling araw. Extra service, ganun. Pero marin, tutuhanin mo na kaya na sales lady ka, mag-apply ka na. Diba? Ang daming bakante sa mall. Kaya nga, Mara. Kaya cashier. Parang maganda to si Camille eh. Parang balingkinita ng katawan sabi at medyo mistisa. Ang katotohanan, pinabura ni Cap yan, Mare. Gigila-gigila ko eh. Uh-huh. Pinabura ni Cap eh. Ang ganda ng kasabihan nun nakasulat sa pader. Ang katotohanan, ang magpapalaya. Ay, kanino? Burado, burado. Ay, binura. Binura nga. Basta kayo na po bahala magdugtong. Kayo na bahala magdugtong. Yun na. Ang ayan katotohanan, no. Ang mag... papalaya. Blank. Kayo na po dumugtong. Kung ano yon. Pati yung cellphone number, pinabura ni Cap. Alam mo, sabi ni Dom ng San Pedro Laguna, alam mo Camille, much better if uuwi ka na lang sa province ninyo. Social. Kesa binababoy ka ng tsuhin mong devil. Mahirap yan, baka mabuntis ka pa. Oy, totoo to. Ayan na nga. Totoo yan, nakakatakot to. Baka magbunga ang mga kadimonyuhan ng iyong devil na tsuhin. Si Chong Gilbert, pare. Oo, si Gilbert, devil!
Diba? Yan, Mare, mga pagdamay namin sa iyo, mga kapitbahay mo, ano, ayan, concern kami sa lagay ng, ayan, wala na bang ibang, ano, trabaho? Baka pwede naman maano ka dyan. Ang una siguro, lumayas ka talaga dyan sa puder ni Chong mo. O, ano na, parang, sige na, wala nang ano, kahit na magsabi man siya, di mag-aminin mo na yung totoo. Yes, diba? Oo. Aminin mo. Di. Tapos magsisi ka, pagsisihan mo yung ginawa mo kasalanan at magbago ka. Para sa pamilya mo rin. Umalis ka na lang dyan sa puder ng Chong mo. Kasi habang nandyan ka, nako, kinakabahan ako. Mukhang hindi lang dalawa, no? Kasi unang beses, pangalawa, mukhang may plano pang pangatlo. Kaabang-abang pa. Oo. May sequel. Kaabang-abang Macho Vivo. Pamil, wag ka na lang dyan sa monumento. Lipat ka na lang dito sa Quezon Ave. Si Raulo ka ba? Tatampalin kita eh, ha? Mukhang, sa mga binabalak ni Chong, mukhang hindi dalawang beses lang ito, Mare. Mukhang matatalbugan yung mga Shake, Rattle, and Roll Correct, movie. Marami. Maraming series. Hanggang ilan yon? 12. 13, no? Hanggang 13 yun. Aguya, lakadi amaring kami. Kaya please lang, ano, yan. Una muna, yan. Layas ka na lang muna dyan sa kung saan ka man nakatira dyan sa kinachong mo. Tapos kung sige man, dumating ang punto na, ayan, ichuchu ka ni Chong mo sa totoong trabaho mo dito sa Maynila. Yes. Harapin ano mo na lang. Oo, ano naman? Ipaliwanag mo lahat. Ano? Oo, paliwanag mo sa pamilya mo, sabihin mo totoo at magsisi ka at sabihin mo sa pamilya mo magbabago ka na. Mm-hmm. Okay? Kaya nga, Mare. Ay, nako, napakaano talaga. Uy, meron nag-share dito ha, si Lenlen ng QC. Ano ba ang sabi ni... Makibibo, alam nyo, naalala ko po childhood ko. Naging biktima din po ako ng pang-aabuso at karahasan ng nagpalaki sa akin. Kaya nga. Ganyan din pong ginawa sa akin mula nung bata ako hanggang magdalaga. Nabuntis pa nga ako. Diyos ko, Lord. Pero hinilot para hindi matuloy ang pagbubuntis ko. At mas mahirap pa kasi hindi ako pinaniwalaan ng tiyahin ko. Yan. At lagi nila akong binubugbog. Ay, wala lang po, na-share ko lang po. Sabi asa ni Lenlen. Na yung tiyahin mo na ayaw maniwala? At kakalbuhin ko yan? Ay, abang kuya ang tiyahin mo, Lenlen! Ayan si Lenlen yan ng QC. Salamat, maraming salamat, Lenlen, sa pag-share. Ayan po si Maring Camille ng Malabon. Makibibo sa umaga! Ay, nakakaloka ang istorya natin, pelikula number one. Pero itong pelikula number parang two... Parang gusto ko mang-away ngayong umaga. Tingnan natin kung maloloka din tayo sa pelikula number two o kung may away na magaganap, ano? Kaya, gusto ko maghanap na away ngayong umaga. Abangan natin si... Abangan. Tungayan natin ang pelikula number two na pinagtatampukan ng ating artistang si Nathaniel. Uy, si Nathaniel. Nathaniel ng Buting Pasig. Mamaya yan dito sa'yo. Have a problem. No problem, mga kapitbahay. Kapanapanabik ang mga eksena ng number one live drama ngayong Bernes. At may part 2 pa yan. Aba? Dito lang, tumutok lang kayo sa You Have a Problem. No problem. Sa ating Sometimes Win with Touch sa nangunguna 91.5 Win Radio.